Kuradangerz! Thank you for visiting. So today, I got another very affordable body mist from Shopee. And this time, this brand is called Body Philosophy. So, medyo nag-click yung first video ko na affordable body mist from Shopee, which is the Sweet Night naman yung brand. Today, sa Body Philosophy tayo. So, if you are interested na makita yung ating body mist, affordable body mist, please keep on watching and don't forget to like and subscribe in the Kuradangerz channel for more videos. Alright, so click na click yung mga affordable body mist natin. Alam niyo po naman na marami talagang mahilig sa mga pabango dyan. So here it is. Yung nabayad ko nito lahat is 1,690 pesos for all this laman ng parcel na to. So yeah, let's do the haul. This very affordable body mist, guys. Alright, here it is. Okay, first bunot. Para siyang, look at that packaging. Diba? Very familiar. Very familiar na packaging. Para siyang sa Victoria's Secret na packaging, guys. No? And ito yung sparkling vanilla whipped cream na Body Philosophy. 250 ml to. Malaki. What? So, expected na vanilla yung amoy niya. Bango. Very mild na vanilla scent lang siya. Uy, ganahan ko siya yung baho. Very mild lang siya ng pagka-vanilla. Humot siya. Bango. Mabango siya. And yung ano niya is 350 yung price nito. Ganito kalaki is 350 siya. Love. This is for my personal use. Kaya, fortunately, gusto ko yung amoy niya. Next is ito, mga maliliit. This is the Body Philosophy. Limited edition ata to siya. Sweet Dream. Ganyan yung packaging niya. Very nice yung packaging niya. The same with Sweet Night. Meron kasi mga ganito din kaliit yung Sweet Night. Ito, dito ko buksan kasi. Ay, hindi siya pwede buksan. Mabango, medyo matapang. Ganyan siya, limited edition. Wala na ba, picturean ko na lang isa-isa para makita niyo talaga yung ano niya. Flirt away yan. Flirt away. Bango. Mabango siya, guys. Medyo may katapangan pero mabango. Cute, very nice. And then, meron siyang glitters inside. Did you see that? Diba? May glitters inside siya. It is a limited edition. Kaya siguro may glitters sa loob. Very cute. Alright, next is this Body Philosophy Summer Crush Magic in Summer. Ayan, very cute. Marag magsagol-sagol atong baho karon mga guys. Kaya ito lang kilawan tanan. Wow. Hindi, simhuton ra. Medyo ato sang na siya pagka dapat pamalon siya, murag something ipa-diffuse nimo ang iyang scent, ay nimo siya i-smell. Kay kung pag spray nimo then imo dayon siyang simuton, medyo tapang gyud. Very mild tong ano na to, itong brand na to, very mild. And yeah, very humot din siya. Ano siya, Magic in Summer na ano. Ayan, kung makikita nyo to sa official store ng Body Philosophy. Kung gusto niyo yung mga summery smell, good. Maganda. Mabango. Next, medyo marami-rami to. Medyo bilisan na natin. Next is this one, the Passion Fruit Key West. Ayan siya. Color violet something. Medyo naamoy ko agad siya. Uy. Passion fruit. Medyo, as what I've said, wag talagang amuyin pagkakaspray pa lang. Very seductive yung smell nito.
Mabango. Kung gusto mong yung ano tawag doon, kung gusto mong mag-aamoy sexy, yun yung amoy niya. Perfect to. Perfect pang husband and wife. Perfect tong pang sexy time, pang baby time. Mood siya. Spray dire para isus ayaw na. Sexy kayo siyang amoy. Ang bit ko to, super sexy. Sexy. Next, sunod kayo maabot ito sa puang. Next is this one, cocktail party. Oh, wow. Sago-sago na to. Humutan ko niya. Alright. Nadaghan. Ano siya? Cocktail party. Humot. Yeah. Humot sab siya pero dili kay na ako bet. Humot siya. Perfect siya pang cocktail party. Pang party, pang night out, ganun. Na kay mga bar, sa bar. Ano bang night out? Girls night out sa bar. Perfect siya. Okay masa, very nice yung amoy niya pero sila kayo ko fun sa iyo. Di man ko party girl. Sa una, party girl ko. Pero okay, humutig hapon siya. Alright, next. Body philosophy, summer crush, seaside hibiscus. Kung gusto ka ng mga dagat-dagat mo, dagway no? Seaside man. Kung gusto ka ng mga daplin sa dagat, pa-chill, dagway. Kani dagway mo. Yung humot. Murag na ako'y na-remember niya nga humot. Murag na-smell na ko ni sa. Yeah, humot man sad. Seaside hibiscus. Or siya pagka more summer crush mong good siya na edition nila. So, more on summery smell yung ano nito. Vibe nito. Okay, sab. Okay. Next is this Reed Vicuna Merlot. Merlot. I don't know how to pronounce. Ayan, diba? Cute. The packaging is pretty. Nawa na nagsago-sago na akong baho dire. Asa naman kadapit. Karang simot gid nato. Dire. Nabasa gid siya humot. Fruity. Ang scent ani is something fruity. Humot siya. May pagka-fruity yung scent. Panday na siya, Vicuna Merlot. So, kung makita nyo to sa official store. Na siya pagka-fruity scent. Very good. Very good ang body philosophy. Alright, next, vanilla party. Vanilla party. Hilig ko sa vanilla, guys. Hilig ko sa vanilla. Dire. Vanilla party din siya. Orag, na-smell na ko ni sa kato ilang warm vanilla. Warm vanilla ba? Warm vanilla nga. Medyo may pagkamatapang na scent. More siya body fantasies nga vanilla. Katong color yellow. Napalit na ko sa Watson. Ato siya. Pero pag ma-diffuse na yung, sakto ba diffuse or something mo kuan na yung baho. Di mo siya ingon matapang pero matapang ang iyang pagka-vanilla scent. Vanilla party. Ano siya. Alright, next. Tulo na lang. Yeah, tulo na lang good guys. Walay freebie. Nangitag freebie. Kuan. Sa tawagan ni bubble wrap freebie. Alright, next. Bilis-bilisan na natin. Uy! Vanilla again. Vanilla sparkle nga gamay. Basit parihara ni sila. Ay, sparkling vanilla to. Vanilla sparkle. Same lang naman yun, di ba? Sparkling vanilla sparkle. Alright, mag-expect ito nga vanilla gyapon iyang scent. So di ay isod pod og kuan kape baho nga vanilla gyud siya. Vanilla gyud gyapon siya, girl. Buang makainday ko na dangon. Vanilla gyud gyapon siya. Okay, vanilla. Alright, next. This dress rehearsal na body philosophy. Yarn. Asa na, napuno na kong baho as dire. Dress rehearsal. Sa, nadaghan. Nahumot na kay ko dire. Sumuta.
Ay pagka-fruity scent. Yung murag summery vibe po iya ang baho. Pero, humot siya. Talagang, madidefine mo talaga yung pag, ganun. Dili siya common na scent. Humot siya. Okay sa niya siya. Very summery na amoy. Next, last but not the least is this one. Mano siya si Adoring Feeling Vanilla Bean times Orchid. So, mag-expect po tag vanilla dire dapita. Last but not the least, dire ta. Tapos ang hipha ko ng amoy. Na siya pagka-vanilla na something floral na amoy. Medyo very mild na pagka-vanilla na ipagka-floral, flowery yung amoy niya. Kasi times orchid vanilla. Yeah, talagang literal yung kanilang mga flavor dito. So yes, this is it pansit. Ito yung aking mga new babies right here. Oh, ganyan. So yeah, thank you so much guys for watching this video. And yes, alam niyo naman na talagang nagkiklik ang aking affordable body mist from Shopee. And of course, sana mag-click din tong video na to para magkaroon tayo ng another set of brands sa ating affordable body mist from Shopee. And of course, don't forget to like and subscribe in the Kuradangerz channel. And see you na lang sa ating next video. Bye!